For today's episode, maglilinis naman tayo ng chain maintenance kit. So ano yung hawak mo? Ano yan? Bobby. Bobby. Oh, anong gagawin natin? Maglilinis ang kabena. Kabena? Ingay dito eh. Oh, ano yung nasa loob niyan? Buksan mo. Check natin yung nasa loob. And Bobby chain maintenance kit para kay R15. Ito. Ayan. Ang laman yan, may kasama siyang brush. Ito. Brush. Ano yan? Ito man siyang pamunas. Brush. Makita mo. Sprayer. Ano to? Sprayer. Cleaning agent. Minute agent. Saka, sa akin yung maliit. Sa'yo yung maliit. Yung chain lube. Linisin na natin. Joke lang. Saan mabibili to? Kung kailangan yung ganito, nasa Lazada to. Ang price nito, ayan, nandyan sa screen. Ito ba? Ha? Ito, maliit. Pa yan, ito. Kaya natin lilinisin, tignan mo yung tunog. Wala na kasi siyang lubricant eh. Oh. Ito, tingnan lang, iikot ko. Dude, diba? Masahit na yung mga bakal sa bakal. Isang bakal. Ito. Yun, sa kadena. Tsaka, luwag na oh. Oh. I-adjust natin yan. Dapat 1 inch lang. Sa baba, hindi. Diba? Game, umpisahan natin. Yeah. Yan yung lubricant. Kunin mo yung gayahin mo to. Oh. Yan. Lagay mo yung straw dito, yung pinaka-nozzle. Andyan sa gilid. Lukul natin. Ano? Hila lang. Huwag mo yung pipindutin ha. Sushoot mo lang dyan sa gitna. Hindi ko sundin. Yan. Yan. Mamaya na to. Ay, ito pala una na. Chain lube, mamaya na to. Ito muna unahin natin. Ano? Ito yung pinakapanlinis niya. Yan. Ini. Spray natin siya dito. Tapos i-brush mo siya nito pagkatapos. Yan. Po. Yan, babas. Wala pa. Shake mo na. Yeah. Shake. Spray mo. Dito lagay sa gitna. Sa brush. Yan. Ikot mo na. Ikot muna natin. Ikot muna ulit natin. Pag naglagyan ko na lahat, tsaka Pag mo. sabi mo, baby, Pag sabing brush mo na. eh. Babala. Pag sabi, itakip mo yun. Papa, wait lang. Anong amoy yan? Ano amoy yan? Kanan? Kaliwa? O yan, brush mo na siya. Dahan-dahan lang ha. Ano brush? Dahan-dahan lang. Malinis pa naman yan eh. Konti lang. Babasain natin. Hindi, ito na yung pambasa niya. Brush mo pa. Parang snake. Ha? Parang snake. Alin yan? Ako mag-iikot, ikaw mag-brush. Ba't ganyan kasi suot mo? Bakit? Ang init-init eh. Careful ha, baka maibit kamay mo. Papa na. Ha? Layo na. Layo na? Ano naman? Ako naman mag-brush. Oh, ikaw mag-hawak ng camera. Ay. Kung camera ako. Oh, dito mo tutok. Buwa ba? Ikaw mag-vlog, ikaw magsalita. Magsalita ka. Brush natin to. Oh, tapos? Ikutin lang. Tapos, babrush. Ang galing oh.
Ang babrush naman, ulit. Asa spray. Brush mo naman, spray. Ito muna. Brush naman ulit. Tapos? Spray naman, Lakas ng boss. brush. Sa palette. Spray. May ganun tatanggalin dumi. Opo. Huwag mo magulo yung camera. Mahirapan sila manood. Patug. Napawisan na ako eh. Kasi yung suot mo eh. Mamaya, kuha tayo ng electric fan. Bilis na. Ayun na. Hindi ka makatutok ba? Ha? Ayusin mo eh. Baka mabalik na ako kamay ko eh. Kasi na, malapit na matapos. Bilis. Stop na natin. Malinis na. Game. Naninis na natin. Ito. Hmm. Dito. Tingnan natin nga kung malinis na. Malinis na oh. So ngayon, after natin linisin, mag-a-adjust na tayo ng kadena. Ito. Oh, ito na gagamitin natin. Ito. Wrench na. Okay. Tapos sa kabila, i-adjust ko. Adjust lang niya ito. Ito siya. Gis, tapos 12. Oh, sige, pihit mo na. Ito. Pagkatapos niyan ako na. Pagkatapos natin ma-adjust, ito naman lalagay natin. Uy, lagay. Lubricant niya. Hindi ka pa tapos dyan? Dahan-dahan gagas-gas eh. Marunong ka ba niyan? Uy, Manong. Manong. Namanong. Marunong ka ba niyan, Manong? Hindi. Eh, ano ka kung di ka Manong? Oh, galing ng mukha mo oh. Gulong ba yung mukha mo? Ako na, puro gas-gas na yan. Paano? Ako na mag-adjust, i-adjust ko muna. Tapos, mag-lubricant tayo. Game, i-adjust ko muna. Okay na yung adjust. Okay na yung adjustment niya. Camera mo. Ako ng camera, higpitan ko lang. Nakita mo dito. So yan, size 17. Nakita mo, 17? Tapos ito, 19. 17 dito sa kaliwa. Sa pinakaulo niya. Ito AM. Tapos 19 dito sa pinakanat niya. Higpit lang natin. Yan. Down higpit. Baba. Pakanan, higpit. Ha? Kanan higpit. So ayan, nahigpit na na siya. Lalagyan na natin ng lubricant. Ano yan? Akin na yan. So ito yung paglalagay natin. Asan? Asan? Dito tayo maglalagay. Oh, wait lang. Shake pa natin yan. Sabihin ko sa'yo paglalagay. Maganda dito yung mga walang center stand. May patak stand. Ay, shake ko na. Shake mo muna. Pag sabi mo stop ba? Okay, sabihin ko pag stop na. Oh, stop. Oops, dito ka dito. Saan? Dito siya lalagay pag ganito. Dito dapat tayo maglalagay. Yan. Ayoko yan. Dito. Okay? O, dito ka pwesto. Ah, Sige, dyan. Upo ka. Upo. dito? Yan. Dyan, target mo ah. Konti lang. Oops. Ikot ko. Tuloy-tuloy lang. Yan. Lagyan natin siya lahat. Iikot ko. Tapos ikaw taga spray. Diyan sa gitna dapat ang lagay. Oops, ako na. Tama na. Sakit kamay mo? Hindi. Hindi pa. Wait lang, ako naman. Ba't may ganito? Ba't may ganito? Ganito lang oh. O, lagay natin dyan sa gitna. Ito ba ang Oops. Ano naman? Wait lang, lalagyan ko na ulit. Tapos ka na, ako naman eh.
Ikaw mag-ikot. Dahan-dahan. Nanginis ko yung gulong. Nalilis ang kakapunas mo. Kamay mo na madumi. Yan. Bakit natin nilalagyan ng ganito? Ha? Bakit siya natin nilalagyan? Para maminis. Tsaka, para ma-extend natin yung chain life ng ating kadena. Opo. O, di ba? Wala na siyang tunog. Pakinggan natin. Smooth na siya. Hindi na siya nag-break short. Di ba kanina ingay pag inikot natin? Opo. Kanina. Wala na. Di ba? Ito. Galing. Ito. Saan natin? Okay na. Iigpitan ko na lang yan mamaya. Okay. Paalam ka na. Okay na tayo. Huh? Gawa na, oh. Wala na Mamaya siyang na. tunog, oh. Oh. Mamaya tayo. Paalam ka na. So dito na nagtatapos ang vlog namin ni Meticulet. So sana ay may natutunan kayo sa aming mga kakulitan. So paalam ka na. Bye-bye. Hmm. See you soon. Ano? See you soon. See you soon. Mayroon ka na. Okay, migot mo na. Tingnan natin kung maingay. Wala nang ingay. Diba? Galing na? Madumi yung kamay mo. Opo, madumi din. Let me see Sa your kabila. hands. Titi. Dirty. Magugas ka pagkatapos, ha? Opo. Hmm. Smooth na. Oh, baka maipit ka dyan. Enjoy ka? Ano pa gusto mong gawin? Mamaya na.